Hello! Mag-unboxing muna tayo. So, ayan, in-order ko siya sa Amazon and 3 days lang dumating na siya. So, actually, meron na akong isa but hindi ko siya gusto. Parang nabibigatan ako, parang ganon. So, ito, in-order ko. Dati siyang $100. So, nabili ko na lang siya ng $32. Nag-discount siya, nag-super sale. So, ayan. May mga specification kung paano siya gamitin. Yan, may mga free. Hey buddy. Hey buddy. Hi. Oh, this is nice. Happy. Pretty girl. Pretty girl. So, tama na ang daldal. I-open na natin. Ang dami pang sinasabi ni Aling Chub-chub char. Ayan ang mga laman niya, mga ka-chub-chub. Merong nakabalot. Ayan yung mga free. And then also, meron siyang warranty and instruction kung paano siya gamitin. Yan, instruction manual. See? At alam niyo ba may iba-ibang language siya. May language ng Chinese, language ng English. Depends kung saan galing yung order. So, galing siyang China. Made in China, char. At saka mga ka-chub-chub, diba dati ang hair dryer is warm and super hot siya. Ngayon, meron na siyang cool. So, yan ang nagustuhan ko. So, syempre, ang ginagamit ko yung cool. Yung, ayan o, tinuturo ko, cool, warm, and super hot. Kaya, high-tech na ngayon ng mga hair dryer. Yan ang nagustuhan ko. Tapos, tingnan nyo guys, meron siyang para protector. Yan, maganda. Kailangan ko siya kasi yung anak ko, kung lahat ng mga gamit ko pinagkukuha, pinagtatapon na. Ngayon, lahat ng gamit namin nakaangat. Yung lagayan nga ng sapatos, hindi pa ako nakakabili dahil ngayon nasira din yun. So, ayan nga mga ka-chub-chub, may free siyang yung pwede mong palit-palitan kung paano sa hair mo. Kung gusto mo lang ng ganyan lang. Tapos meron yung isang malaki guys. Ayan. Madali lang siyang ikabit at madali lang din siyang tanggalin. So, okay. May tatlo siyang klase ng design ng pag-hair dry. Yan, yung isa maliit. Yung ina-open ko. Nakita nyo ba yung kamay ko, yung daliri ko mga ka-chub-chub? Ang sakit pa rin yan. Ayan, mga ka-chub-chub. Ilalak mo lang siya. Iikot mo lang para mailak. Ang dali lang naman niya ilagay. Napakadali lang naman gamitin ng hair dry. Pero syempre mag-ingat-ingat pa rin kung paano gamitin. Basahin pa yung instruction. Ayan, kung buong mukha yan, matutuyo yung mukha mo. Char, ang laki kasi, diba? So, ayun nga mga ka-chub-chub. Alam niyo ba, 3 times a week ako nagbabasa ng buhok. Dati, araw-araw. Or like, another day, every another day, ganon. Kasi nga, ang tagal matuyo ng buhok ko. Alos isang araw bago matuyo. Eh, syempre, from work, maliligo ako, diba? Papahinga muna ako, tapos maliligo ako. So, ayan nga, mga ka-chub-chub. Meron siyang sign ng arrow. It means, matitiklop mo siya. At saka ang kagandahan, less space siya sa mga lagayan ko ng mga makeup. Ayan, ang ganda niya. Don't forget follow, like, and share. Thank you guys.